ang Administratibong Konseho ng Pamantasang Pampamahalaan ng Bulacan.
panalangin ekumenikal ay magmumula sa tatlong kinatawan ng iba't ibang pananampalataya. Tayo'y sumandaling manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Dakilang Diyos, aming Ama, kami po'y nagpapasalamat sa araw na ito. Ama, sa araw na ito ay lumalapit kami sa iyong mabathalang harapan upang ipamanhik ang aming mga saloobin at naisin, ang aming mga pangarap at pakiusap para sa buong angkan ng aming pamantasang minamahal. Ang lahat ng kapurihan ay sa ala lamang. Pinupuri natin siya at hinihinga ng tulong. At hinihingi natin ang kapatawaran. At hinihingi natin sa Allah ang kanlungan. Mula sa kahinaan ng ating mga sarili at sa kahinaan ng ating mga gawain. Sino man ang gabayan ng Allah ay walang maaaring magligaw. Sino man ang ipagkait ng Allah ang gabay ay walang makapaggagabay. Aking pinatotohanan na walang dapat sambahin kundi ang Allah. Siya ay nag-iisa at walang kasama. At aking pinatotohanan na si Muhammad ay alipin at mensahero ng Allah. Salamat po sa mga araw, sa mga taon, sa mga buwan na kung saan ginabayan mo ang mga aming estudyante. Salamat din po sa mga magulang nila, kapatid, kamag-anak na naging silbing gabay din nila sa kanilang pag-aaral, higit sa panahon ng pandemya. Amin pong dalangin na ang bawat estudyante na magsisipagtapos, kasama ang kanilang mga kamag-anak, mahal sa buhay, ay inyo pong pakaingatan at iwasan magkasakit at iwasan magkaroon ng COVID-19. At salamat din po sa panahon na ito, ginabayan nyo sila sa kanilang pagsusumikap. Ikaw ang naging ilaw, ikaw ang naging karunungan nila. Kaya po sa araw na ito, sa panahon na ito, kami po nagpapasalamat sa iyo sa paggabay sa kanila sa mahabang panahon at sa kanilang bagong landas na tatahakin. Amin pong dalangin na niyo pong ilaw, ang banal na espiritu mo, ang magabay sa bawat isa sa kanila, higit sa panahon na ito na maraming pagsubok at maraming kakarapin sila. Salamat po sa inyong paggabay, salamat po sa inyong bigay na lakas sa bawat isa kanila. Kami po ay nagpapasalamat at nagpupugay sa kanilang mga buhay. Sabi mo mga estudyante na magsisipagtapos ngayon, salamat po sa kanilang buhay. Humihingi po kami ng mga biyayang makalangit para sa aming mga katawan at isipan upang maging kalakasan sa mga araw ng aming buhay at maging panlaban namin sa lumalaganap na pandemya sa kasalukuyan. Humahanap po kami at ang aming mga pinuno nitong pamantasan ng mga pamaraang magpapabuti sa kalalagayan naming mga guro at kawani, pati na rin sa mga mag-aaral upang maging kalasag ng bawat isa sa pagtugon sa hamon na makabagong paglilingkuran. At kumakatok po kami sa iyong trono ng biyaya para sa aming magsisipagtapos na naway magamit nila ang mga bunga ng kanilang pagpapagal sa pagsuong nila sa panibagong yugto ng kanilang pagkatao
bilang mararangal na profesional. Dahil po sa mga nabanggit, magiliw mo sanang pagbigyan ang aming paghingi. Masuyo mong ipakita ang iyong mukha sa aming paghahanap at pagbuksan mo kami ng pintuan ng iyong mga biyaya at awa. Nang sa gayon, makamta namin ang iyong mga pangako gaya ng sinasabi sa sulat ni Apostol Pedro. Pagkatapos ninyo magtiis na maikling panahon, ang Diyos na bukal ng lahat ng pagpapala, ang siyang magbibigay sa inyo ng kaganapan, katatagan, at isang saligang matibay at di natitinag. Tayo po ay manalangin ayon sa diwa at sa sinabi ng unang kapitulo o chapter ng banal na Quran. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, Panginoon naming Diyos, Allah subhanahu wa ta'ala, Ikaw na may likha ng kalangitan at sanlibutan. Ikaw ang pinagkakutangan namin ng lahat sa aming buhay. Sa kalagitnaan po ng mapanganib na pandemya, maraming salamat po sa pag-iingat mo sa kalusugan at buhay ng naming lahat. Salamat po sa buhay na patuloy mong ipinagkakaloob at ipinahihiram sa bawat isa. Pinupuri ka namin sa iyong pag-iingat at paggabay sa buong Bulacan State University. Mula sa presidente ng aming universidad, ehekutibong pangalawang pangulo, lahat ng aming pangalawang pangulo, mga chancellors, mga dekano, mga nangangasiwa sa lahat ng antas at opisina sa mga internal at external campuses, mga guro, magulang at mag-aaral. Sa panahon ng pagtatapos na ito, ang aming mga estudyante po ay tumatahak sa bagong landas at yugto ng kanilang buhay. May you grant them, O Lord, a clear path ahead of their journey in life. May our student graduates be a blessing to their family, community, and to this great nation. May they be assets, O God, in the companies and organizations they will serve. We pray that they discover precious truths that will guide them not only in this life, but in the life to come. May our students succeed here in this dunya and the world to come, the akhirah. May you, O Lord, be their guiding light and the constant longing of their soul. Our great, loving, and merciful God, please grant to our students and to this university boundless opportunities for success and the maximum realization of our noblest aspirations and dreams. Bring our university, the Bulacan State University, to the highest pinnacle of success. Ito po ang dalangin sa pangalan namin Panginoong Kristo. Amen. Ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay kasama mo at ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Now we bring you, O Lord, the highest praise and honor. Amen and Amin. Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Pangungunahan ng administratibong konseho at mga opisyal at kawani ang pagpasok ng watawat at mga sagisag pampamantasan na susundan ng pag-awit sa lupang hinirang at himno ng pamantasan. Ihaharap ni Dr. Teody C. San Andres, pangalawang Pangulong Tagapagpaganap at Dekano ng Paaralang Graduado, ang magsisipagtapos mula sa Paaralang Graduado. Kagalang-galang na Pangulo ng Bulacan State University, Dr. Cecilia S. Navasero Gascon, buong pagmamalaki
kasiyahan at karangalan ko pong inihaharap sa inyo ang 139 na makisipagtapos sa paaralang panggraduado sa Kalagitnaang Taong Pang-akademiko 2020 at 2021. 27, magsisipagtapos mula sa doktor ng pilosopiyang may pagpakadalubhasa sa pang-edukasyong pamamahala. 2, magtatapos mula sa doktor ng pilosopiyang may pagpapakadalubhasa sa pamahalaang pangnegosyo. 1, magtatapos mula sa doktor ng pilosopiyang may pagpapakadalubhasa sa araling wikang Ingles. 4, na magtatapos mula sa doktor ng pampublikong pamamahala. 2, magtatapos mula sa master ng sining sa edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa chemistry. 4, na magtatapos mula sa master ng sining sa edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa agham biolohikal. 9, na magtatapos mula sa master ng sining sa edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa kurikulum at pagtuturo. 9, na magtatapos mula sa master ng sining ng edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa pang-edukasyong pamamahala. 10, magtatapos mula sa master ng sining ng edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa pagtuturo ng wikang Ingles. 6, na magtatapos mula sa master ng sining ng edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa Filipino. 3, magtatapos mula sa master ng sining sa edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa pangkahalatang agham. 3, magtatapos mula sa master ng sining sa edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa pagpatnubay at pagpapayo. 2, magtatapos mula sa master ng sining sa edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa matematika. 3, magtatapos mula sa master ng sining sa edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa pisika. 5, magtatapos mula sa master ng sining na edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa araling panlipunan. 4, na magtatapos mula sa master ng sining na edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa pagtuturo sa maagang baitang. 9, na magsisipagtapos mula sa master ng sining na edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa teknolohiya at pangkabuhayang edukasyon. 2, magtatapos mula sa master ng pang-industriyang pamamahalang panteknolohiya. 2, magtatapos mula sa master ng edukasyong pampalakasan. 13, magtatapos mula sa master ng pamamahalang pangnegosyo. 2, magtatapos mula sa master ng pampublikong pamamahala. 3, magtatapos mula sa master ng agham sa inhenyeriyang sibil na may pagpapakadalubhasa sa pamamahalang pangkonstruksyon at teknolohiya. 6, na magtatapos mula sa master ng agham sa electronics ng inhenyeriyang pangkomunikasyon. 2, magtatapos mula sa master na programang pang-enhenyeriya na may pagpapakadalubhasa sa inhenyeriyang pangmamanipaktura. 3, magtatapos mula sa master ng programang pang-enhenyeriya na may pagpapadalubhasa sa enhenyeriyang pang-computer. 2, magtatapos mula sa master ng agham sa teknolohiya ng impormasyon. Kagalang-galang na Dr. Nabasero Gascon, sapagkat natupad ng mga kandidato sa pagtatapos ang lahat ng kahingian para sa antas graduado, hinihiling namin ang iyong pagtanggap at paggawad ng karapat-dapat na ipagkaloob sa kanila. Ihaharap ni Chancellor Reynaldo S. Nagit ang magsisipagtapos mula sa external campus. Kagalang-galang na Pangulo ng Bulacan State University,
Dr. Cecilia Nabasero Gascon, buong pagmamalaki, kasiyahan at karangalan ko pong inihaharap sa inyo ang 26 na magsisipagtapos mula sa mga extra campus sa Kalagitnaang Taong Pang-akademiko 2021. 14 mula sa Bustos Campus, 7 mula sa Sarmiento Campus, at 5 mula sa Beneses Campus. Magalang-galang na Dr. Nabasero Gascon, sapagkat natupad na ng mga kandidato sa pagtatapos ang lahat ng kahingian sa Antas Kolehiyo, hinihiling namin ang inyong pagtanggap at paggawad ng karapat-dapat na ipagkaloob sa kanila. Ihaharap ni Chancellor Romeo D.C. Inasoria ang magsisipagtapos mula sa main campus. Kagalang-galang na Pangulo ng Bulacan State University, Dr. Cecilia S. Nabasero Gascon, buong pagmamalaki, kasiyahan at karangalan ko pong inihaharap sa inyo ang 122 na magsisipagtapos mula sa kolehiyo ng main campus sa Kalagitnaang Taong Pang-akademiko 2020 at 2021. 3 mula sa Kolehiyo ng Industrial na Teknolohiya. 8 mula sa Kolehiyo ng Pamamahalang Hospitalidad at Panturismo. 1 mula sa Kolehiyo ng Pamamahalang Pangkalakalan. 5 mula sa Kolehiyo ng Impormasyon at Teknolohiyang Pangkomunikasyon. 3 mula sa Kolehiyo ng Edukasyon. 58 mula sa Kolehiyo ng Arkitektura at Pinong Sining. 44 mula sa Kolehiyo ng Inhenyeriya. Kagalang-galang na Dr. Nabasero Gascon, sapagkat natupad na ng mga kandidato sa pagtatapos ang lahat ng kahingian sa Antas Kolehiyo, hinihiling namin ang inyong pagtanggap at paggawad ng karapat-dapat na ipagkaloob sa kanila. Upang ganap na pagtibayin ang natamong kurso ng magsisipagtapos, narito si Dr. Cecilia S. Nabasero Gascon, Pangulo ng Pamantasan. Sa bisa ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ng lupon ng rehente ng Bulacan State University, aking pinagtitibay ang inyong pagtatapos at iginagawad ang inyong diploma kalakip ang lahat ng dangal, pribilehiyo at responsibilidad na nakapaloob dito. Binabati ko kayong lahat. Ipakikilala ni Dr. Edgardo M. Santos, pangalawang Pangulo sa Ugnayang Akademiko, ang ating panauhing tagapagsalita. Magandang araw sa ating mga kasamang opisyal ng universidad, sa mga instruktor at professor, sa ating mga magulang at higit sa lahat sa ating mga magsisipagtagpos para sa kalagitnaang taong pang-akademiko, pagtatapos para sa taong 2020 at 2021. Kagalakan at karangalan kong ipakikilala sa inyo ang ating panauhing tagapagsalita para sa araw na ito. Ang ating tagapagsalita ay kasalukuyang nanunungkulang pinuno sa tanggapang pangrehiyong direktor ng Pambansang Pangasiwaan sa Kabuhayan at Pagpapaunlad o National Economic and Development Authority o NEDA sa Gitnang Luzon. Bago tanggapin ang kanyang kasalukuyang designasyon, siya ay nagsilbing katuwang ng pangrehiyong direktor ng kaparehong ahensya sa rehiyon ng Calabarzon sa loob ng 6 na taon. Nagsimula ang kanyang paglilingkod sa NEDA bilang Senior Economic Development Specialist noong taong 1989 sa pangrehiyong tanggapan nito sa Cordillera Administrative Region. Nagsilbi siya rito sa loob ng 25 taon at humawak ng iba't ibang posisyong teknikal. Dito nagawa niyang matulungan ang iba't ibang nagsisimulang negosyo sa paghahanda ng kanilang feasibility study at pagbuo ng kanilang mga profile. Ilan sa kanyang specialization ay ang mga sumusunod: investment appraisal, kung saan niya itinuturo ang mga pagsa
sa paghahanda ng mga log frame, analysis ng mga proyektong pampinansyal at pang-ekonomiko, proyektong pangkaunlaran, pagpaplanong stratehikal, ebalwasyong multi-criteria at sistemang pang-geographical na impormasyon. Nakasulat na siya ng mga papel pananaliksik hinggil sa mga paksang ito at naiharap na sa mga iba't ibang lokal at international na mga komperensya. Tunay na isang tagaplanong stratehikal ang ating tagapagsalita. Ang kanyang kakayahan at talino rito ay nagamit sa iba't ibang proyekto. Bilang miyembro ng Konseho ng Small and Medium Enterprise Development or SMED, sa mga lalawigan ng Mountain Province, Ifugao at Benguet. Instrumental din siya sa pagpapaunlad at pagpapalakas ng turismo sa mga nabanggit na lalawigan. At nito lamang sa bayan ng Sagada at lalawigan ng Apayao. Nagtapos siya ng may natatanging karangalan mula sa International Institute for Aerospace, Survey and Earth Observation sa The Netherlands, ng masterado sa Geoinformation Science and Earth Observation. Mayroon din siyang masterado sa Economics mula sa St. Louis University sa lungsod ng Baguio, kung saan din siya nagtagpos ng bachelier sa Ingles na may karangalang cum laude. Mga kasama nating nanonood ngayon, ang ating tagapagsalita, ang nanunuparang pinuno sa tanggapan ng Pangrehiyong Direktor ng NEDA, Gitnang Luzon, Director Gina T. Gacusa. To our graduates, the class of 2021, my congratulations on your finishing your studies. I would also like to extend my congratulations to our university president, President Cecil Gascon, for successfully ensuring that classes would push through and that these students would finish their studies. And of course, my congratulations extends also to the faculty and staff for making all this possible. Sa mga graduates natin, iniisip ko kasi, ano ba yung sinabi sa akin ng commencement speaker nung ako'y nag-graduate na more than 40 years ago? Alam po ninyo, wala akong maalala. Kaya ngayon, gusto ko, 2 bagay sasabihin ko sa inyo para meron kayong maalala. There are 2 C's, letter C, that would ensure or that would make sure that you will succeed in whatever you have chosen in life. It's your career. Ang dalawang C na ito is competency and the other C is character. Ang competency, these are what we call your hard skills. You learn this in school, nag-aral kayo, kaya competent ka. Kung accountant ka, natuto ka ng accounting. Another means of competency is nag-training ka or experience. Kaya nga, di ba, hinihingi ng mga ibang kumpanya na meron kang on-the-job training. Kasi naman, sa totoo lang, hindi naman talaga lahat natututunan sa ating paaralan. So itong hard skills na ito'y kailangan mo para makapasok ka sa paaralan, sa inyong trabaho. At ang isang C na para sa akin na ay mas importante, yun ang tinatawag na character. Ano yung ugali mo? Noong nagkaroon kami ng academy-industry linkage, ito ay nung nasa isang region pa ako sa Calabarzon, nagtataka kami, bakit napakarami sa mga bagong graduates ay hindi makapasok ng trabaho. Maganda naman ang natapos nila, maganda yung mga eskwelahan na napuntahan nila, nagkaroon na din man sila na experience, pero bakit di sila tinatanggap? At maniwala ka ay hindi, ang lahat ng kumpanya ito yung sinasabi, wala po silang soft skills. Sabi ko, ano yung soft skills? Soft skills, these are not really learned in school, although you learn them along the way. And one of the soft skills that they were talking about was communication skills. The ability to speak what is in your mind. Kailangan siyempre mailabas mo kung nasa utak mo at makapagsalita ka ng maayos na naintindihan nila. And another soft skill is writing. To write well, because all of us would require to write some report one way or another, or even a simple letter. Sabi nila, napakahina nila sa communication skills. Magaling nga siya na, for instance, engineero. Pero mahirapan kami hindi niya ma-communicate yung gusto niya sabihin. So you have to learn how to speak well, not just to another person, but also to a bigger group, or even probably
the whole organization that you're going to be a part of. Communication skills. So, habang naghahanap kayo ng trabaho, siguro mag-aral kayo how to improve on your soft skills. Another soft skill that they were talking about was the ability to follow instructions. Marami daw kumpanya, yung mga nakausap namin, mga managers, sabi niya gano'n, bisa napakasimpleng instruction, hindi nila masundan. Paano namin sila bibigyan ng mas complicated na instructions? So ito ay napaka-importante. Like for instance, they tell you na follow these steps. Hindi mo yan sisunod. Hindi mo yan masunod. Nagkakaroon sila ng problema. Ability to follow instructions. And among this is being punctual, timeliness, being on time. May tinatawag tayong Filipino time. Paglabas ninyo sa paaralang ito, pag kayo magtatrabaho na, pag sinabi sa inyo magre-report ng 8 o'clock, hindi ibig sabihin niya na pwede kang pumasok ng 8:10 or 8:30. 8 o'clock, hihintayin ka ng boss. So, yung mga nakita nilang ng interview pa lang, ang sinabi call time, 9 o'clock, be here at 9 o'clock, at dumating sila ng 9:30, hindi na nila ini-interview. Tignan nyo yun, napakalit na bagay na tinitignan natin, pero napaka-importante yung timeliness, yung tayo ay punctual. And it's also about meeting deadlines. Pag nagpagtrabaho ka na, merong mga deadlines na ibibigay sa'yo, dapat magagampanan mo yun. Another soft skill is being able to work as a team. Wala yatang trabaho dito na walang teamwork. Lahat you have to be part of that team. And to be able to be part of that team, kailangan is marunong ka nga sumunod ng rules. Kailangan marunong ka makibagay. Marami akong nakilala na iniiwan ng kanilang trabaho kasi hindi nila kaya makibagay sa ibang tao. You have to learn how to deal with people. You have to learn how to work well with people. But perhaps among the soft skills that was really emphasized, and personally, when I hire workers or when I promote people, what we look on is integrity. Ano ba yung sinasabing integrity? Integrity is doing the right thing even though no one is looking. Yun ang mahirap, integrity. Pagka wala yung boss, ginagawa pa rin ba yung trabaho? Pagka walang nakaharap, gagawin pa ba rin ba ang tama? Yung integrity po na yan, ito yung reason why we promote people. When we cannot question their integrity or when there are no integrity issues among them na sinasabi namin. Na kahit na iwan mo yan, alam mo gagawin at gagawin niya ang trabaho. Kahit kayo ay magtatayo ng sarili niyong negosyo, importante ang integrity. Bakit? People will trust a businessman who sticks with his word, who will do what is right. And the last and the important skill or trait that I look onto is humility. One time, nag-uusap kami ng isang miyembro ng selection board, kasi part po ako ng selection board. Tinatanong niya sa akin, ano sa palagay mo ang pinaka-importanting trait kaya nahanapin natin for people to be promoted? Alam mo, sabi ko, humility. Bakit? Kasi yung taong humble, kaya niyang i-accept na mali siya. Kaya niyang mag-sorry. Inaamin niya na hindi niya alam ang lahat. Kasi yung taong walang humility, hindi mo na kayang turuan. Kumisa nga magkakaproblema ka pa sa trabaho dahil mahirap siya mag-sorry kung may pagkakamali, mahirap siya makibagay kasi nga wala siyang humility. Humility is one of the most important traits that I look for when I hire or when I promote. Actually, when I promote. Kasi humility tells me that a person is willing to say that I don't know everything. I understand that I was wrong. Aminin niya mali siya. At kaya niya sabihin sa akin na, sorry po, hindi na po mangyayari yon. Humility is very important. So let me wrap up. Your competency is all about what you have finished in school, your trainings, your work experience. Your character is more important. It talks about your integrity, your honesty, your ability to speak well, your ability to work with people, your being punctual. Competency will get you into the job. It will get you in the organization, but your character will promote you in the organization and will lead to your success. I wish all of you that you would learn these 2 C's and I will success in your life. Atin nang kilalanin ang mga bulsuang matapang.
at buong gilas na sumikhay sa kabila ng dagok ng pandemyang COVID-19. Mga kaibigan, ang magsisipagtapos sa Kalagitnaang Taong Pang-akademikong Pagtatapos 2020 at 2021. Ang mga magsisipagtapos mula sa Kolehiyo ng Industrial na Teknolohiya, Sertipiko sa Teknolohiyang Industrial, Major sa Electronics at Komunikasyon, Jared Margo L. Cruz, Bachelor sa Teknolohiyang Industrial, Major sa Electronics, Joseph Anthony D.C. Dafon, Bachiller sa Teknolohiyang Industrial, Major sa Drafting at Digital Graphics, Nelson A. Mendoza, ang mga magsisipagtapos mula sa Kolehiyo ng Pamamahalang Hospitalidad at Panturismo, Bachiller ng Agham sa Pangangasiwang Panturismo, Angelo Shane C. Jimeno, Eliza Klein Manreza, Christine May Tumamaw, Bachiller ng Agham sa Pangangasiwang Panghospitalidad, Sean Kim V. Kahukom, Katrina Kelly P. De La Cruz, Hans Christian M. Flores, Daryl Joe C. Garcia, Kier Robin P. Roque, ang mga magsisipagtapos mula sa Kolehiyo ng Pamamahalang Pangkalakalan, Bachiller ng Agham sa Pangangasiwang Pangkalakalan, Major sa Pangkalakalang Pamamahala, Daniel I. Kelly, ang mga magsisipagtapos mula sa Kolehiyo ng Impormasyon at Teknolohiyang Pangkomunikasyon, Bachiller ng Agham sa Impormasyong Panteknolohiya, Ian Christian D.C. Berug, Anjanet B. Danganan, Gian Francis T. Perez, Shermel Patrick M. Sandoval, Jefferson B. Santiago, ang mga magsipagtapos mula sa Kolehiyo ng Edukasyon, Bachiller ng Edukasyong Pangsekundarya, Major sa Ingles, Karen Joy M. Constantino, Bachiller ng Edukasyong Pansekundarya, Major sa Musika, Sining, Edukasyon sa Pagpapalakas at Kalusugan, Mark Leonard O. Mangahas,
Batsilyer ng Edukasyong Pang-elementarya, Major sa Preschool. Micaela Joyce G. Mendoza. Ang mga magsisipagtapos mula sa Kolehiyo ng Arkitektura at Pinong Sining. Batsilyer ng Agham sa Arkitektura. Jonna May Francisco Abante. Jessa Marie Banyares Balingasa, Loyalty Awardee. Lenny Chavez Bata. Jelly Marcelo Cañete. Eileen Joy Lakindanum Kapule. Danica Edor Cervantes. Christine Joy de la Cruz Cruz. Georgette Chodoro Cruz. Jared Meredith Manyo Cruz. Princess Danica Salazar Cruz. Maria Elaine Beatriz Bernardo de Leon. Mary Rose Andaya de Leon. Patricia Ena Pacursa de Rojas. Winnie Jovi de Vera. Edsel de Lara Dumapit. Cassandra Ann Clemente Estrada. Jose Marie Santos Fajardo. Janelle Garcia Familia. Jonas Sanchez Fernando. Mark Clauren Lumagbas Ganyas. Isaac Josh Santuico Heron. Ana Grace Bartolome Gonzalez. Heidi S. Gonzalez. Arian Camille Calyon Gumabon. Ryan Kevin Kalilap Lim. Shira Joy Ramos Manyaol. John Gabriel Mendiola Marcos. Carl Erickson Bernardo Mateo. Bealyn Lamarca Montalan. John Michael Valmoria Nabo. Person Ablaza Nava. Jenica Alejo Nicodemus. Mary Judith Javier Oblena. Maria Angela Concepcion Olaguer.
Sherwin Conmigo Orbe. Daryl Usi Pangilinan. Bianca Camille Cruz Pocdihon. Charlene Handog Prado. Erwin Donato Punong Bayan. Andrew Joaquin Jimenez Ramos. John Joshua Tapang Rayos. John Patrick Valeriano Reyes. Alexandra Amor Robles. Edmar Santos Ronquillo. Noreen Joy Dulpina Roque. Paul Justin Bulaong Roque. Jim Francis Arceo Ruiz. Kyle Adrian Galia Fabian Salangsang. Mary Grace Sukayan Santiago. Clauby Rose Verde Sarmiento. Rose Ann Faustino Sayo. Daryl David Del Mundo Sula. Chad Leonard Capuli Sunglao. Antoinette Nicole Co Valdez. Alejandra Garcia Zamora. Rosel Venturina Zarate. Batsilyan ng Pinong Sining sa Komunikasyong Biswal. Mark David Katanghal San Juan. Sertipiko sa disenyong panloob. Jonah May Francisco Abante. Jessa Marie Banyares Balingasa. Lenny Chavez Bata. Jelly Marcelo Cañete. Eileen Joy Lakindanom Kapule. Danica Edar Cervantes. Christine Joy de la Cruz Cruz. Georgette Chodoro Cruz. Jared Meredith Manyo Cruz. Princess Danica Salazar Cruz. Maria Elaine Beatriz Bernardo de Leon. Mary Rose Andaya de Leon. Patricia Ena Pacursa de Rojas.
Winnie Jovi De Vera, Edsel De Lara Dumapi, Cassandra Ann Clemente Estrada, Jose Marie Santos Fajardo, Janelle Garcia Faminia, Jonas Sanchez Fernando, Mark Clauren Lumagbas Ganyas, Isaac Josh Santuico Heron, Hannah Grace Bartolome Gonzalez, Heidi S. Gonzalez, Arian Camille Calyon Gumabon, Ryan Kevin Kalilap Lim, Shira Joy Ramos Manyaol, John Gabriel Mendiola Marcos, Carl Erickson Bernardo Mateo, Bealyn Lamarca Montalan, John Michael Valmoria Nabo, Herson Ablaza Naba, Jenica Alejo Nicodemus, Mary Judith Javier Oblena, Maria Angela Concepcion Olaguer, Sherwin Conmigo Orbe, Daryl Usi Pangilinan, Diane Lisel Ramos Pascual, Bianca Camille Cruz Pocdihon, Charlene Handog Prado, Erwin Donato Punong Bayan, Andrew Joaquin Jimenez Ramos, John Joshua Tapang Rayos, John Patrick Valeriano Reyes, Alexandra Amor Robles, Edmar Santos Ronquillo, Noreen Joy Delfina Roque, Paul Justin Bolaong Roque, Jim Francis Arceo Ruiz, Kyle Adrian Galia Fabian Salangsang, Mary Grace Sukayan Santiago, Claudia Rose Verde Sarmiento, Rose Ann
Faustino Sayo. Daryl David Del Mundo Sula. Chad Leonard Capuli Sunglao. Antoinette Nicole Co Valdez. Alejandra Garcia Zamora. Rosel Venturina Zarate. Sertipiko sa teknolohiya ng pagtatayo ng gusali. Joname Francisco Abante. Jessa Marie Banyares Balingasa. Lenny Chavez Batak. Jelly Marcelo Cañete. Aileen Joy Lakindanom Kapuli. Danica Edar Cervantes. Christine Joy de la Cruz Cruz. Georgette Teodoro Cruz. Jared Meredith Mano Cruz. Princess Danica Salazar Cruz. Maria Elaine Beatriz Bernardo de Leon. Mary Rose Andaya de Leon. Patricia Ena Pacursa de Rojas. Winnie Jove de Vera. Edsel de Lara Dumapit. Cassandra Ann Clemente Estrada. Jose Marie Santos Fajardo. Janil Garcia Faminia. Jonas Sanchez Fernando. Mark Chlorine Dumagbas Ganyas. Isaac Josh Santurico Geron. Hannah Grace Bartolome Gonzalez. Heidi S. Gonzalez. Aryan Camille Calion Gumabon. Ryan Kevin Kalilap Lim. Shaira Joy Ramos Manyaol. John Gabriel Mindiola Marcos. Carl Erickson Bernardo Mateo. Bea Lenny Lamarca Montalan. John Michael Valmoria Nabo. Harrison Ablaza Nava.
Jenica Alejo Nicodemus, Mary Judith Javier Oblena, Maria Angela Concepcion Olagwer, Sherwin Conmigo Orbe, Daryl Usi Pangilinan, Dayan Lezil Ramos Pascual, Bianca Camille Cruz Pokdihon, Charlene Handog Prado, Erwin Donato Punong Bayan, Andrew Joaquin Jimenez Ramos, John Joshua Tapang Rayos, John Patrick Valeriano Reyes, Alexandra Amor Robles, Edmar Santos Ronquillo, Noreen Joy Dolpina Roque, Paul Justine Bulaong Roque, Jim Francis Arceo Ruiz, Kyle Adrian Gail Fabian Salangsang, Mary Grace Sukayan Santiago, Chloe Rose Verde Sarmiento, Rose Ann Faustino Sayo, Daryl David Del Mundo Sula, Chad Leonard Kapuli Sunglao, Antoinette Nicole Co Valdez, Alejandra Garcia Zamora, Rosel Venturina Zarate, ang mga magsipagtapos mula sa kolehiyo ng Inhenyeriya, Batsilyer ng Agam sa Inhenyeriyang Electronics 5A, Rovin Jestian Guevara Bautista, Joan Suzanne Gutierrez Gongon, Christian D. De La Cruz 5B, Carl Vincent Bautista Crisostomo, Bea Rebecca Felix San Diego 5D, Aaron Jake B. Manuel, Steven Cruz Saplala, Rosette Cruz Villasfer 5F, Queenie Cantong Baluyo, Ruth Toribio Banag, Carol Karel
Miranda, Ivan Dave Tombaga Tolero, Batsilyer ng agham sa Inhenyeriyang Sibil. 5A, Carmela Pingol Dayao, J. Tristan Gabriel, Jomel Ferrer Garcia, Bernadette Lynn Rivera Reyes, Kenneth Santos Sanchez, Regina Estrecho Santiago. 5B, Erickson Astillero Alama, Dustin Arcadio Balitaosan, Jake Chesterfield Santos Empemano, Nico Sumera Navaja, Mark Rafael C. Pandanan, Jesmar G. Peña Florida, Roberto Legaspina Tanyag Jr., Junjun S. Valdez, 5C, Jonel Espejo Datul, Aljan M. Jimenez, Lervin Canlas Nuque, 5D, John Paulo Maclid Agustin, Iris San Pedro Constantino, Clarissa Marie Dizon Cortez, Jo Marie Morada Garcia, Rizel Ella de la Peña Mendoza, Ian Nico Balahadja Montoya, Patrick Avellano Vasalio, 5E, Takahiro Alcoriza, Mark June Valancio Bravo, Eugene Magtira Delgado, Vanessa Joy Ignacio Digan, J.R. Raimundo Flores, Mary Joyce Caparas Reyes, Erica Shane Suarez Sarmiento, Maricar Rial Tenco. Ang mga magsisipagtapos mula sa external campuses, Bustos Campus, Batsilyer ng Edukasyong Pangsekundarya Medyor sa Matematika, Ella Cyril C. Ibib, Batsilyer ng Agham sa Pangangasiwang Pangkalakalan, Medyor sa Pangkalakalang Pamamahala, Josephine S. Aguilar, John Paul G. Dantes, Rubelin R. Duble,
Sharina Rose C. Galvez. Angeline M. Labaw. Melissa B. Manyaon. Roy Arvin C. Mangahas. Trisha Camille I. Santos. Ferry May Joy B. Tabilog. Christian Carmel B. Valerio. Bachelier sa Teknolohiyang Industrial, Lea Marie M. Cruz. Sertipiko sa Teknolohiyang Industrial, Medyor sa mga pagkain, Edmund T. Lopez. Sertipiko sa Teknolohiyang Industrial, Medyor sa pagbubuo, Jeffrey L. Mendoza. Meneses Campus. Bachelier ng Edukasyong Pang-elementarya, Medyor sa Edukasyong Pangkalahatan, John Mark F. Teguia. Bachelier ng Agham sa Pangangasiwang Pangkalakalan, Medyor sa Pamamahalang Pinansyal, Hazel Ann A. Binaral. Ives S. Francisco. Joyce Ann T. Ramos. John Clay Y. Tanhente. Sarmiento Campus. Bachelier ng Edukasyong Pang-elementarya, Medyor sa Edukasyong Pangkalahatan, Marites T. Ampusta. Bachelier ng Edukasyong Pang-sekundarya, Medyor sa Matematika, Jeriel O. de la Fuente. Jan Lorraine A. Ochoa. Bachelier ng Agham sa Pagnenegosyo, Jocelyn M. Balancio. Jomarex A. Benenueva. Bachelier ng Agham sa Impormasyong Panteknolohiya, Ryan N. Pagaw. Bachelier sa Teknolohiyang Industrial, Medyor sa Teknolohiyang Electronics, Monica T. Manawis. Ang magsisipagtapos mula sa paaralang graduado. Doktor sa filosofiyang may pagpapakadalubhasa sa pang-edukasyong pamamahala. Dr. Edna B. Abrazado, Judicious Processes in Hiring Senior High School Teachers. Dr. Cynthia V. Aguinaldo, The Journeys of Career Shifter Professionals in Senior High School Teaching. Dr. David Robert C. Aquino, High Pass, Updating the Magna Carta for Public School Teachers, a proposed legislative measure. Dr. Teresa B.L. Alday, Socio-Economic Contributions of the Food Technology Program, Varied Experiences of Graduates. Dr. Jocelyn Y. Arizal,
significance of childcare and learning centers. Dr. Loida C. Basilio, High Pass, the meaningful academic maturation processes of teachers leading to administrative functions. Dr. Rhetoric M. Cardenas, development of a responsive guidance program for local colleges in the province of Bulacan. Dr. Josephine G. Contreras, academic maturity of private school administration in handling basic education. Dr. Rafael B.J. Dayao, changes, challenges, and chances consequential to the implementation of the senior high school program. Dr. Maria Cynthia E. de Guzman Yanga, education managers on strengthening the guidance and counseling functions of public schools. Dr. Editha N. Deregla, quality of instructions in biology in state universities in Region 3. Dr. Emeritus M. Dunca, High Pass, Principals Initiatives in the integration of environmental education in the school program. Dr. Rosauro V. Duplon, High Pass, Filipino teachers in the United States of America, stories of struggles and successes. Dr. Marian S. Hiron, consciousness raising and meaningful research undertakings by teachers through School Learning Action Cell. Dr. Bienvenido B. Julian, intensifying values inculcation among homosexual senior high school teachers. Dr. Cheryl Ann E. Macalanda, financial literacy for rationalized money borrowings of public high school teachers. Dr. Gracely A. Maga, High Pass, legal literacy in education for the edification of school leadership. Dr. Resurrection M. Marcelo, surpassing the teacher-coach role conflict in state institutions of higher learning. Dr. Marisol F. Melricio, paving the way for the development of an intensified research culture among the faculty of local colleges and universities. Dr. Lech Walesa M. Navarra, education for rightful valuation of agriculture and socio-economic uplift of Filipino farmers. Dr. Lourdes R. Robes, organizational health as determinant of an effective school-based management. Dr. Maryjoy B. Salas, High Pass, focal persons in the educational institution, their complementary role in school management. Dr. Alan B. Salvador, High Pass, profession by heart, commitment of neophyte non-education graduate senior high school teachers. Dr. Virginia S. San Gabriel, principalship, motivation, hardships, and fulfillment of a dream. Dr. Marina L. Saigan, from basic education to higher education teaching, lived experiences and academic edification of teachers. Dr. Willett T. Sunga, summa cum laude, High Pass, educative processes for meaningful inculcation of values among young Filipinos. Dr. Maria Janina A. Tongo, intellectual property, understanding, knowledge, and initiatives in Bulacan State University. Doktor sa pilosopiyang may pagpapakadalubhasa sa sariling wikang Ingles.
Dr. Cristina D. Vicencio. Development of contextualized trilingual instructional conversation materials for ACTA Dumaguete pupils. Doktor sa Pilosopiyang may pagpapakadalubhasa sa pamamahalang pangnegosyo. Dr. Ernesto O. Cordero, HiPass, Planting the Seeds of Gratitude, Corporate Social Responsibility and Quality of Life of the Beneficiaries. Dr. Florabel T. Tondo, Green Marketing, Looking for Consumers' Buying Behavior in relation to environmental protection. Doktor sa Pampublikong Pamamahala. Dr. Gloria V. Banyas, Summa Cum Laude, HiPass, Change Management Strategies to upgrade standards of local colleges and universities preparatory to ASEAN integration, a model framework. Dr. Raymond M. Castaneda, HiPass, Promoting Political Identity and Essentials in the Electoral Campaign Process. Dr. Tricia P. Ompok, Quality of Service of the Local Government Units in the 1st Congressional District of Bulacan. Dr. Rachel S. Yusi, the organizational needs of the Human Resource Management Offices of the local government units in Pampanga. Input for the upgrading of performance. Master ng Sining sa Edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa chemistry. Janine F. Panopio. Experiences of students in learning grade 10 science using iconic, inactive, and symbolic modes of learning. Jerwin F. Reyes. The beneficial use of water hyacinth. Inputs for environmental protection awareness and livelihood programs among the village inhabitants. Master ng Sining sa Edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa agham biyolohikal. Kenneth G. Lugtu. Anti-termitic activity of Makabuhay Aqueous Extract against mound-building termite. Raquel T. Magtalas, HiPass, utilizing jungle grass as forage feed supplement for quails. Michael R. Maglage, sowing the seeds of environmental care, regreening the municipality of Banban, Tarlac. Larissa G. Manalili, enhancing students' literacy on biodiversity using instructional video clips. Master ng Sining sa Edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa curriculum at pagtuturo. Ruchin A. Antonio, Achievements of Summer Reading Camp in Selected Schools of Valenzuela. Ellen A. Arellano, HiPass, Persuasive Approaches in Fostering Values among Kindergarten Pupils. Joseph D. Bartolome, Strategic Instructional Materials for Enhancing Pupils' Learning in Grade 3 Mathematics. Romel M. Castro, remediating the problems encountered by English subject teachers in the intermediate level. Zomar A. De La Cruz, edifying the values formation among learners in the primary school level.
Joy B. Eugenio, High Pass. Homeschool Partnership in the Intensification of Pupils' Attention to Schoolwork. Marites R. Marte, High Pass. Strategizing mathematics instruction using the mother tongue. Reflection from experiences of teachers in Baliwag North District. Ayla Patricia C. Santos, High Pass. Development of learning resource materials responsive to digital intelligence quotient. Zernando C. Villa. Development of reading comprehension skills through online remedial activities among students. Master ng Sining sa Edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa pang-edukasyong pamamahala. Wilfreda A. Bernardino. Awareness and participation on environmental care by intermediate grade learners. Marivic S.D. Custodio. The motivational practices of private school administrators leading to teachers' productivity. Jeneline G. Digneneng. Project All the Merits, ascertaining upgraded academic performance in Mathematics 6. Irene R. Janicio. Environmental awareness, attitudes, and practices among grade 5 and 6 in selected private elementary schools in the city of Malolos. Ruben M. Miklat. Management of labor-related conflicts in selected private high schools in Pampanga. Charlmila R. Peralta, High Pass. Administration and supervision initiatives of the school heads beyond the mandated functions. Redeza M. Villanueva. Contemporary procedures in classroom observation. Opportunities to respond to challenges to elementary school heads. Michelle S. Tuazon. Continuing values inculcation among basic education teachers. Christine Manalo Yabes, High Pass. Consciousness raising among students as stewards of the environment. Master ng Sining sa Edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa pagtuturo ng wikang Ingles. Mary Rose B. Ampong. Development and validation of electronic strategic intervention materials in English 6. Jessica H. Delaney. Using pop songs and teaching sounds not found in Filipino phonology. Sam Roy B. De La Cruz, Summa Cum Laude, High Pass. Stepping up, upgrading English classroom instruction through optimized teacher factor. Rhea O. De Los Reyes. Enhancing comprehension and appreciation and reading short stories through cooperative learning. Jovelyn P. Emano. Teacher feedback and stimulating students' participation in English class. Maria Fe M. Gonzalez,
highlighting local color in selected essays of F. Chanil Jose. Springboard for improved narrative writing. Roberto R. Natividad. Developing interest in poetry among elementary learners. Manual for interesting poetry instruction. Neriza C. Palomo. Self-made intervention materials for enhancement of students' reading skills. Jeffrey B. Raimundo. Development of supplementary materials for vocabulary expansion toward effective word choice. Whisper P. Salinas. Development of vocabulary enrichment materials for unlocking varied text types in grade 7. Master ng sining sa edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa Filipino. Fernando P. de la Cruz. Dokumentaryong pantelebisyon. Paglalarawan ng kultura at pamumuhay ng mga piling etnikong pangkat sa Pilipinas. Jennifer C. Delphine. High Pass. Pagyabong ng Tagalog Bulacan sa mga isla ng lungsod ng Malolos bilang daluyan ng kultura at pagkakakilanlan. Raymart A. Ibay. Kakayahan ng mga guro sa Filipino. Susi sa pagpapayaman ng kaalaman sa gramatika ng mga mag-aaral. Gina G. Mendoza. Dulot ng text messaging sa paghina sa kakayahan ng mga mag-aaral sa pagsulat. Emilia P. Sanchez. Pagtasa ng mga programa at benepisyo para sa mga mag-aaral ng may kapansanan sa lungsod ng Olongapo. Christian B. Tuazon. High Pass. Isang masusing pag-aaral sa kabisaan ng paggamit ng multimedia sa signaturang panitikan at lipunan. Master ng sining sa edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa pangkalahatang agham. Marisol G. Alamang. List learned competencies in grade 8 science. Basis for strategic intervention materials. Alexander N. de la Cruz. Propagation of oyster mushroom, a livelihood program for community folks. Mark Anthony N. Tingson. High Pass. Phytochemical contents and plant propagation techniques of SciCan. Basis for Awareness Program. Master ng sining sa edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa pagpatnubay at pagpapayo. Bernadette G. Lissing. The inevitable guidance and counseling functions of classroom teachers. Challenges, needs, and problems. Luigi Luis G. Peña. Peer shared values inculcation among grade 9 students. Maria Jessica R. Cambao. Looking through the lens. The guidance and counseling of Bulacan Polytechnic College. Master ng sining sa edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa matematika. Mark Froilan Giulianis, cum laude. High Pass. Android-based mathematics applications
enhancing students' conceptual understanding of positive attitude toward mathematics. Jennifer O. Mangal, development of computer-based strategic intervention materials in teaching grade 9 mathematics. Master ng Sining sa Edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa pisika. Maria Jone D.G. de Guzman, Teachers' Initiatives for the Upliftment of the Quality of Teaching Science. Leah F. Dolete, Error Analysis in Solving Problems and Projectile Motion, Input to Instructional Intervention Material. Hermina M. Susano, Purposive English Instruction for Enhanced Learning in Physics. Master ng Sining sa Edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa araling panlipunan. Mark Jason R. Barboso, Socio-Educational Predicaments and Opportunities of Single Working Mothers among Graduate Students. Jean Kathleen M. Bohos, Tricycle Pasada, Providing for Education Needs of Children. Nicholas H. Contreras Jr., High Pass, The Abundance of Balas, its contributions to the socio-economic upliftment of the people of Porac, Pampanga. Edlin R. Dowds, Students' Views on and Behavior in Cheating, Curative Measures Administered by Teachers. Rodrigo A. de la Peña, High Pass, Social Studies for Civic-Mindedness and Responsible Citizenry. Master ng Sining sa Edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa maagang baitang. Raquel G. Atienza, Socialization Skills as Foundation of Education among Kindergarten Pupils. Joanna Marie G. Contreras, Inculcating Civic Consciousness through integration of social relevant activities in kindergarten education. Sunday S. Reyes, Journal Writing for the Enhancement of Learning Acquisition and Interest of Pupils in Mathematics. Maria Liza A. Rivera, Complementarity of Reading Comprehension to Learning Grade 3 Mathematics. Master ng Sining sa Edukasyon na may pagpapakadalubhasa sa teknolohiya at pangkabuhayang edukasyon. Roland Jean S. Arcega, High Pass, a proposed guide of domestic food consumption for the nutritional requirements of students. Alfred D. Bondok, High Pass, Designing a Gamified Formative Assessment for ICT Students of Strengthened Technical Vocational Education Program. Marvic Felix Y. Cruz II, Designing a Training Program for Upgrading the Entrepreneurial Competencies of Junior High School Students. Marilyn G. Custodio, Characteristics, Quality of Service, and Nutritional Considerations in the Preparation of Foods in Cooperative Managed School Canteen.
Marilyn B. De Jesus, the entrepreneurial training of dressmaking and tailoring students in Pampanga. Shena Crismil L. Lacson, sweet potato flour for baked products, a supply development study. Galiza R. Ladimo, integrating entrepreneurial principles in teaching cookery. Ramon M. Lazaro, High Pass, practical training on livelihood activities as innovative program in home economics. Dashel E. Notarte, the use of information and communications technology in improving students' performance in technology and livelihood education. Master ng Pang-industriyang Pamamahalang Panteknolohiya. Luisito T. Cahandin, High Pass, Solar Electricity Management System for Bulacan State University, Patunay Campus. Marcus Luis N. Marcos, Development of Management Information System for St. Martin de Porres Catholic School. Master ng Edukasyong Pampalakasan. Jeronimo P. Clemente, Physical Activities of People Deprived of Liberty, boosting the fitness and health consciousness. Norman Salustiano J. Hiron, development of a program for the enhancement of the motor skills of kindergarten pupils, planting the seeds of awareness on wellness. Master ng Pamamahalang Pangnegosyo. Freshen S. Baluyot, the Bulacan Packaging Service and Toll Packing Center, a support provider to Bulacanyo entrepreneurs. Warren B. Batak, preparations undertaken by IBM employees for the office automation in the Philippines. Jean Claudette S. Bernardo, beneficial attraction of social media advertisement among millennial professional consumers. Justin Joyce S.A. De Jesus, High Pass, Zolegit, doing business on the streets. Jimbo O. Espanto, the sustainability of micro-enterprises in the city. Charlie C. Gipa Jr., High Pass, the business side of vegetable farming in San Ildefonso, Bulacan. Ryan Anthony R. Mercenin, upgrading the capabilities of Filipino seafarers. Mark G. Mirabuenos, sustainability of entrepreneurship on handcrafted Filipino products. Abigail A. Nicholas, level of awareness and investment behavior of millennial employees of Bureau of Internal Revenue.
Nina S. Ocampo. Venturing in Social Entrepreneurship, Business Tips for Success. Dante Jose T. Paningbatan. From Command to Persuasion, Success Stories of U.S. Veterans turned Entrepreneurs. Janine Marie L. Pulumbari, Developing Strategies for Managing Multi-Generational Workforce. Chaser C. Reyes, Collation of Strategies for the Success of Micro and Small Perfume Products Enterprises. Master ng Pampublikong Pamamahala. Ina Mary Faye M. Blanco, High Pass. Sowing the Seeds of Leadership Among Learners. Reflections of Student Leaders' Experiences. Florencia B. Del Rosario, Employers' Compliance with Social Security Requirements. Basis for the formulation of improvement mechanisms. Master ng Agham sa Inhinyeriyang Sibil na may pagpapakadalubhasa sa pamamahalang pangkonstruksyon at teknolohiya. Kenilyn Ken E. Reyes, High Pass. Implementation by the Bulacan Provincial Engineering Office of DPWH policies on routine maintenance towards better serviceability of road in the city of Malolos. Charlene May N. Rivera, High Pass. Structural soundness of Carpio Hall and Federizo Hall. Inputs for planning and renovation of buildings in Bulacan State University. Maria Victoria V. Umali. Level of compliance by the Bulacan State University with the fire and safety requirements of the law. Master ng Agham sa Electronics ng Inhinyeriyang Pangkomunikasyon. Mervin E. Albalate. Development of the digital television setup box for multiple television receiver control and access through a personal area network. Maricor B. Cabrera, High Pass. Development of project management system for Jane Telecom services. Jeanette C. Centeno. Development of classroom automation system using face recognition for secure door access. Renelle M. Malyari, High Pass. RFID-based attendance and access control system for Lagotronics Philippines. Alan A. Nicolas. Thermoelectric generator and solar power integration for development of solar stove. Aldrin Jowar A. Taduran. Development and fabrication of an automated machine for smoked fish system. Master ng programang pang-inhinyeriya na may pagpapakadalubhasa sa electronics ng inhinyeriyang pangkomunikasyon. Gilbert M. Novellero, High Pass. Electronic Waste Analysis and Characterization Study. Management input for highly urbanized cities. Master ng Agham sa Inhinyeriyang Pagmamanufaktura. Rene Boy S. Namalata. Development
of Enrivium Smart Energy Assist Energy Saving System to air conditioning unit of SMK Electronics Philippines Incorporated. Arnold T. Sanchez, prospects in developing slicing molder machine for NASA manufacturer. Master ng programang pang-inhinyeriya na may pagpapakadalubhasa sa inhinyeriyang pang-computer. Reynaldo L. De Asis, Radio Frequency Identification Door Lock System. Johnny E. Pangan, development of database management system for logistics, deployment and monitoring for Electroline Corporation. Kennedy V. Rodriguez, laboratory instructions, schedule-based biometric technology, door lock and electrical activation for Colegio de Sebastian, Pampanga Incorporated. Master ng agham sa teknolohiya ng impormasyon. Richard P. Pasahol Jr., High Pass, an app to go up, promoting Bulacan's natural beauty and entrepreneurial pursuits. Clarence C. Robas, High Pass, Aristel, intelligent travel virtual presentation of selected tourist destinations in the province of Rizal. Naritong muli ang Pangulo ng Pamantasan, Dr. Cecilia S. Navasero Gascon, para sa kanyang hamon para sa mga nagsipagtapos. Sa ating panauhing pandangal, kagalang-galang Gina T. Gakusan, Regional Director ng National Economic Development Authority Region 3. Pangalawang Pangulong Pang-ehekutibo, Dr. Theody C. San Andres. Pangalawang Pangulo sa Ugnayang Pang-akademiko, Dr. Edgardo M. Santos. Pangalawang Pangulo ng Pananaliksik, Pagpapaunlad at Ekstensyon, Engineer Erwin Magsakay. Pangalawang Pangulo sa Administrasyon at Pinansyal, Dr. Jaime Polumbarit. Mga Chancellors, Dr. Romeo Inasoria and Dr. Ray Nagit. Pangulo ng Samahang Pang-alumni, Dr. Rolando Gaspar, sa ating lupon ng rehente, sa ating mga Vice Chancellors, mga dekano at dekana, sa ating mga kaguruan, iba pang kawani ng universidad, ating mga mahal na magulang, panauhin, kaibigan at higit sa lahat, sa ating magsisipagtapos ng mga mag-aaral, isang mapagpala at ligtas na araw sa inyong lahat. Buong karangalan kong binabati ang mga scholar ng bayan sa inyong pagtatapos sa Kalagitnaang Taong Pang-akademikong 2020-2021. Nabibilang kayo sa isa sa mga katangi-tanging pangkat na nagsipagtapos sa panahon ng pandemya. Nagbigay man ng napakaraming hamon ang huling taon ng inyong pamamalagi sa pamantasang ito na ipamalis ninyo ng may buong husay, katapangan, katatagan at katiyagaan ang mga hamong ito at napagtagumpayan ng inyong kursong tinahak mula sa iba't ibang mga kolehiyo at campus ng ating pamantasan. Ang nagdaang taon ay nagpamalas ng extraordinaryong sitwasyon, hindi lamang sa kasaysayan ng buong mundo bagkus pati na rin sa mga individual na mga pangarap at naisin ng bawat isa. Bagamat malayo pa tayo sa paglutas at paggapi sa pandemyang ito, baunin ninyo ang mga naibahaging pagsasanay ng universidad sa inyong pagtahak sa realidad ng ating lipunan. Sa puntong ito, inyo nang nakamit ang huling pahina ng isa sa mga pinakamahalagang kabanata ng inyong buhay at sa pagsasara ng yugtong ito, pahintulutan ninyo akong ipaalala at ipabaon sa inyo kasabay ng inyong pagsulong ang core values ng ating nakagisnan sa universidad, SOAR BulSU. Service to God and Community, nakasaad sa Biblia sa aklat ng Deuteronomy 13:4, kayo'y lalakad ayon sa Panginoong Diyos at matatakot sa Kanya at gaganap ng Kanyang mga utos
at susunod sa kanyang tinig at maglilingkod sa kanya at lalakip sa kanya. At sa aklat ng mga gawa ng mga apostol 20 verse 35, nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklolo sa mahihina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Bilang mga BulSUans, kalakip na mga talentong ipinahiram ng Panginoon sa atin ay ang mga kaalaman at bagong kalinangang natamo ng bawat isa sa pamamalagi sa universidad. Marapat na mapaalalahanan tayo ng mga talata at salita ng Diyos na ang lahat ng ito ay nakalaan upang makapaglingkod sa mas nakararami. Anuman ang inyong napiling propesyon, bilang mga tunay na BulSUan ay gamitin nyo ito upang ibahagi ang inyong mga kaalaman sa mga kasamahan sa hanap buhay. Magbigay kayo ng inyong panahon sa kawanggawa at ibahagi ang inyong pinansyal na tagumpay upang makatulong sa pag-unlad ng kapwa. Order and peace. Bilang produkto ng pamantasang ito, inaasahan kong magiging mga tagapagtaguyod kayo ng kapayapaan, katarungan, at inklusibong lipunan. Inaasahan kong hindi lamang intelektual na kalinangan ang inyong natamo sa pamamalagi sa ating universidad, bagkus ay natamo rin ninyo ang kanya-kanyang paglagong espiritual na siyang gagabay sa inyo sa pagpili ng mga alternatibong paraan upang malutas ang mga di pagkakaintindihan. Ang kapayapaan ay nagsisimula sa puso ng isang tao. You cannot share peace to other people if your heart is troubled. Assurance of quality and accountability. Sa bawat gawain, tiyaking gawin ito ng may buong kahusayan at may integridad. Habang tinatahak natin ang talundon patungo sa kani-kanyang tagumpay, huwag nating kalilimutan na ang bawat hakbang ninyo ay sumasalamin at isang mahalagang bahagi ng BulSU. Kung kaya't marapat na saan man kayo dalhin ng inyong mga pangarap, ay ipamalas ninyo na kayo ay may angking, kahusayan at integridad. Respect and responsibility. Palaging isaisip at bigyang pansin ang nararamdaman, sitwasyon at karapatan ng iba. Inyong pakatandaan ang respetong tatak, BulSU, ay paggalang hindi lamang dahil sa katayuan ng isang tao, bagkus ito ay ang mataas na pagpapahalaga at pagsasaalang-alang sa pangangailangan at pakiramdam ng isang tao. Kaugnay nito, nais kong bigyan pansin na kung sakali mang dumating ang isang mabigat na hamon ng buhay at masadlak sa isang pagkakamali, huwag ninyong kaligtaan na akuin ang responsibilidad sa bawat hakbang at aksyong inyong nagawa. Magsisilbi itong gabay sa inyong pagkatuto sa buhay at sa patuloy ninyong paglago. Minamahal kong mga nagsipagtapos, hinahamon ko kayong mas maging matapang, magkaroon ng lakas ng loob at mas mataas na paniniwala sa sarili sa pagharap sa mga pagsubok na maaari ninyong kaharapin. Ang inyong mga naging karanasan sa universidad, ito man ay nagdulot sa inyo ng tagumpay o pagkabigo, ay naway maging gabay at aral sa inyong pagtahak sa totoong laban ng mundo. Sa inyong paglisan sa ating pamantasan, hinahamon ko kayong huwag ibabat ikulong ang inyong mga pangarap sa mga pagbabagong dulot ng pandemya. Huwag ninyong hayaan na maging dahilan ang new normal sa pagtigil ninyo sa pag-abot ng inyong mga pangarap at adhikain sa buhay. Bagkus, gamitin ninyo ang panahong ito upang maging instrumento sa pangunguna, sa pagbangon at muling pagpapasigla ng ating bansa. Nasa inyong mga kamay ang kapangyarihan ng makabagong henerasyon. Makabagong henerasyon ng Bulacan State University na magtutuloy sa pagbitbit ng sulo ng karunungan at kahusayan. Panghuli, ang pamantasan ay umaasa na ipagpapatuloy ninyo ang paglinang sa inyong mga kaalaman at kakayahan, sapagkat sa pamamagitan nito ay maibabalik ninyo ang paglilingkod sa inyong kapwa, sa inyong pamilya, sa inyong komunidad at lalo higit sa ating inang bayan.
Mga minamahal kong BulSUans, maligayang pagtatapos, gabayan nawa kayo ng poong may kapal sa panibagong yugto ng inyong buhay. Mabuhay ang Bulacan State University, sa Diyos ang pinakamataas na papuri. Pakinggan natin ang tugon ng pasasalamat ng paaralang graduado mula kay Abogado Gloria V. Banyas na nagtapos ng may karangalang summa cum laude. President Dr. Cecilia S. Navasero Gascon, Executive Vice President and concurrent OIC Dean of Graduate School, Dr. Teodis C. San Andres, Vice President for Academic Affairs, Dr. Edgardo M. Santos, Vice President for Administration and Finance, Dr. Jaime P. Pulumbarit, Vice President for Research, Development and Extension, Engineer Erwin D.R. Magsakay, Chancellors Dr. Romeo B. Inasoria and Dr. Reynaldo Nagit, former Dean of Graduate School and President of BulSO Alumni Association, Dr. Rolando R. Gaspar, Graduate School College Secretary, Dr. Eunice B. Custodio, Graduate School Assistant College Secretary, Dr. Eugene B. Mutok, other university officials, beloved faculty members, fellow graduates of Batch 2020, our beloved families, friends, guests, ladies and gentlemen, good day. As I speak before you today, I am feeling nostalgic, remembering our graduation in high school from the then Bulacan College of Arts and Trade, or BICAT. I cannot express the joy I am feeling right now, especially since my beloved dad, Mr. Jose U. Victoria, BulSO's former Vice President for Administration and Finance, is witnessing this event. Dad, this is for you and Mami Nene. Doc Eunice advised me via messenger last 29 June that I am to deliver the word of thanks during our virtual graduation today. I was extremely delighted, and to myself I said, what a great honor, and at the same time, a huge responsibility. But above all, I felt deeply humbled to be able to stand and speak before all of you today. I will try my very best to convey the graduates' message of gratitude, and hopefully I can fulfill your expectations. Before anything else, congratulations to all of us. I could hear you all shouting, yes, from where you are comfortably seated, most likely at home with your loved ones and friends. I have pre-recorded this message last July 13, 2021 at the BulSO Mini Theater of Federico Hall. I cannot help but feel emotional because instead of seeing your beautiful and handsome faces donned in gowns and toga, I'm standing before an almost empty room except for my eldest son, Victor, and the technical people and the director patiently assisting me to complete my final task as a graduate student of BulSO. To effectively play the part, and for me to feel the experience of our graduation today, I have worn and I am wearing my toga, which I had made early this year in anticipation of our face-to-face graduation. With your kind permission, I have a minor suggestion so we can make our virtual graduation as interactive as possible by asking all of you to actively take part in this experience through making use of our chat box. You may consider briefly sharing with us your own virtual experience. You may also write down your own message of thanks to our BulSO officials, staff, our professors, our classmates, batchmates, family, friends, and all who have contributed to our successful completion of this journey. Additionally, you may also send your selfies,
famfies or family selfies or groupies in celebration of today's graduation. Now, let us give it a try. If you are in agreement, will you please press the thumbs up sign now or send a heart emoji? I imagine that most of you did just that. Thank you, Batch 2020. For indeed, graduations are one of the biggest days of our life. Regardless of one's social and economic status, the family will not pass the opportunity to rejoice and celebrate such a milestone accomplishment. And today, despite the uniqueness and deviation from the traditional, we will do our very best to ensure that this will not be a less happy occasion. We have survived the very tough comprehensive exam and the 3 stages grilling of the panel. Kayang-kaya natin ito. We can do this. And just to make all feel better that a virtual graduation has its benefits, let us consider the following. Firstly, unlike before that we can bring only 1 or 2 guests, now there is practically a limited number of guests whom we can invite since our graduation can also be viewed through FB Live. We do not even have to worry about gifts that we have to send to friends or a classmate. And incidentally, I saw a grandson of a good friend of mine who just graduated from senior high. He posted on Facebook his graduation pictures and awards, tagged all of his aunts and uncles. And at the lower portion of his post, he added his GCash account. Magaling na bata, very smart. I will check later who among you will post on FB your GCash account number. Secondly, for the ladies in particular, we were spared the trouble of finding the supposed right dress and shoes, including the most difficult choice of choosing the hair and makeup artist. But my very good friend and DPA classmate Doc Rashi Yusi has suggested that we also dress appropriately today for a souvenir picture taken when our virtual diplomas are given later. Thirdly, we do not have to worry about our means of transport to the venue, neither of arriving late. All we need is a computer and an unwavering faith that the internet connectivity in our locality will not falter, and we are set. My dear batchmates, the road that led us to today entailed a lot of hard work, collaboration and cooperation, and huge sacrifices not only on our part, but for our loved ones as well. We remember the family or friend celebration, reunions, events that we have missed, including our children's doctor appointments, or in my case, attending PTAs or securing my son's school cards. For all those beautiful moments and events that we have missed, we say to our loved ones and friends, thank you for understanding and for supporting us unconditionally. Today would not have been made possible without your love, understanding, and patience. To the younger generation in this batch, those events may have even been missed dates or occasions to meet suitable partners. And for some of us, the struggle entailed having to travel 3 to 4 hours one way just to attend Saturday classes and even borrowing money or securing a loan to pay for tuition and other fees. As we know, some of our classmates come from faraway places. And admirably, distance, time, and expense did not discourage them from pursuing their graduate studies at BulSU. Thus, we are all experienced and devoted a great deal of time and effort while pursuing our masteral and or doctoral degrees here, which most fortunately matured into forging and nurturing lasting relationship with classmates, schoolmates, professors, and all other BulSU officials, including its academic and non-academic personnel. At this point, and with your kind indulgence, allow me to express our profound gratitude to the following.
Number one, our Almighty God, to whom we all offer the highest glory and all of our accomplishments. Number two, to President Gascon for her admirable leadership in steering BulSU to excellence, which has earned local and international recognition and awards, the latest of which is BulSU's recertification to ISO 2015. Congratulations, Madam President, and the entire BulSU family. Likewise, we thank you, Madam President, for approving the conduct of our virtual graduation today under the able leadership and direction of Dr. San Andres, assisted by Dr. Mutok, Dr. Eunice, the GS staff, and other concerned BulSU staff. Thank you for all the preparations that has been painstakingly made to ensure that today's celebration will be memorable for us and for our loved ones. To Dr. Rolando Argaspar, former Dean of BulSU Graduate School, who have all mentored Batch 2020 generously, selflessly, and unconditionally, and whose unwavering dedication, passion, and faithful adherence to the highest standards of quality has indisputably earned a reputation of excellence for the BulSU Graduate School, not only in the region and nationally, but globally as well. To our respective dissertation advisors, and in my case, permit me to specifically mention Dr. Rosalinda D. Marcelino, whom we all fondly call Ma'am Rose, whose untiring, invaluable, and motherly guidance have been the most precious light in the successful completion of my dissertation. The panel who have unselfishly guided us in shaping our respective dissertation from their design, methodology, and execution. And allow me to kindly mention, in my particular case, Dr. Lauro Patchag, Dr. Rolly Gaspar, Dr. Romy Inasoria, Dr. Arsenio Pascua, Dr. Rose Marcelino, and Dr. Eunice Costudio. Their unselfish and expert inputs contributions have allowed me to successfully complete a dissertation, the recommendations of which I am now faithfully implementing at the City College of San Fernando, Pampanga, to ensure our compliance to the highest standards of quality tertiary education. To the entire graduate school faculty, we can never thank you enough for the wealth of knowledge, expertise, and experience that you have imparted to us. For DPA, we specially mention Chancellor Romy Nasoria, Doc Rose Marcelino, Doc Larry Patchag, Dean Doc Merly Sebastian, Doc Jose Antonio Lee, Doc Rocky Capulit, Doc Dolol Del Rosario, and Doc Arsenio Pascual, all of whom we value deeply the friendships that we have established, and we look forward to nurturing the same even outside the halls of BulSU. We also remember the late Doc Fred Mendoza, whose love and commitment to BulSU and his students were unparalleled. We miss you today, sir. Our gratitude goes likewise to the following non-academic personnel of BulSU, our GS librarian, Ms. Sheila de la Cruz, my father's favorite office, the Office of the University Register, with special mention to my Tita Lani Lizardo, the former University Register, for her love, guidance, and assistance. On behalf of all GS graduates, we wish to especially acknowledge and thank the hardworking staff at the Office of the Dean of the Graduate School, namely Ms. Jasmine Baliton, or Jaja, Ms. Antoinette Victoria, or Tonette, Ms. Christine Diane Fajardo, or Diane, and last but not least, BulSU's own version of Superwoman, Doc Eunice, whose expertise, compassion, and assistance to all GS students is beyond words, and for which we are all eternally grateful. To our classmates who have now become friends for life, and I wish to personally single out Doc Rashi Supanyusi and Ms. Nina Buenaventura, who were with me throughout my journey, through the good and the bad, the laughter, the joy and the tears, desperation and challenges. To our respective institutions, organizations, agencies, departments, and most especially our supervisors, bosses, executive assistants, colleagues, for their unfailing support, assistance, and understanding. Personally, I wish to thank
the Mayor of the City of San Fernando, Pampanga, Mayor Edwin D. Santiago, for his unwavering trust in my leadership. All of my colleagues and the entire City College family, most especially Miss Ems, Miss Kim, Miss Abby, Miss Annie, Miss Irene, and my executive assistant, Miss Erica, for their unqualified support and assistance. To our loved ones, we offer today to them, to our parents, our spouse, our partner, our children, and loved ones, whose unfailing confidence and untiring support in our capacity to overcome the worst and most difficult periods in this journey. For some of us, those loved ones may have passed on to the next life, as in the case of Doc Willet's mom, Doc Rashi's dad, and similarly to my mother, who can no longer witness and celebrate with us. We take comfort that they too must be rejoicing with us. Personally, I dedicate this great honor I am receiving today to my parents, Mr. Jose Victoria and Mrs. Aquilina J. Victoria, both former faculty and officer of the BulSU. Being both educators, they have inspired me to dedicate the better part of my public service to the academe. I wish to thank my other primary support group, my husband Ben, my children, Captain Victor, Sabrina, and Vince, and my siblings, Judge Grace, Elia, Georgie, Engineer Joey, Dr. Joy, May, Jess, and Attorney Kiko, without whose unconditional love and unfailing support and daily prayers, this achievement would not have been made possible. And lastly, let us not forget to thank ourselves for successfully hurdling all the obstacles that came our way. Like any marathon, not everyone is able to cross the finish line. During the entire stretch of this race, there were moments when the temptation to delay or defer taking the comprehensive exam or continuing with our dissertation became imminent. But the fact that we are all here is a testament to our firm and unwavering determination to conquer our Mount Everest. As you take care of others, please do not forget to love and take good care of yourself too. Before I close, I wish to share an interesting exchange I had in a public forum last week, which was attended by all stakeholders of the City College of San Fernando, Pampanga. An alumni of our college asked me this question, which I find to be most relevant to all of us. The question is, how else can an alumnus best support his alma mater? This was my answer. I advise you to continue your commitment, to live up to the core values of your institution, and to try your very best to be a shining example for the younger generations. In the same vein, I firmly believe that we should be shining examples to the younger BulSUans by our deeds, not only by our words. Let us show them that quality education and upholding our core values can transform their lives, and they can, in turn, transform, inspire, and enrich the lives of those around them. Transformation, however, should not be equated simply with material gain or wealth. Transformation should result to that quality of life that goes beyond what is standard or acceptable, one that focuses and addresses or responds to life's purpose and goals. Thus, regardless of the role we may play in our lives and in society, let us do our best and do it with excellence, with integrity, kindness, compassion, fairness, and in helping improve the quality of life of those we have the sworn duty to serve, including the less privileged, the marginalized, and those without or less access to our services. Let us use our gained knowledge and expertise to better not only ourselves and our loved ones, but more so, the lives of our fellow men. Thank you, everyone. Thank you, our beloved BulSU.
it has been my greatest honor to deliver our word of gratitude on behalf of Batch 2020. To the graduates, I wish you all a brighter future with a sense of dedication and commitment to uplifting the quality of life of fellow Filipinos and to always strive to be our nation's pride to the national and global community. Congratulations once again. Mahal ko po kayong lahat. Mabuhay. Upang katawani ng mga nagtapos ng bachelorado, narito ang tugon ng pasasalamat ni Melissa B. Manyaol ng Bustos Campus. Sa mga kawani, guro, magulang at kamag-aral, isang matimyas at mapagpalang araw po sa ating lahat. Kami po ay lubos na nalulugod sapagkat nabigyan ng pagkakataon upang maipaabot ang mensahe sa inyong lahat. Bilang mag-aaral, higit 4 na taon ang aming paglalakbay ay hindi naging madali. May mga hindi inaasahang pangyayari na dumating sa aming buhay. Subalit, aming natutunan na ito ay instrumento lamang upang kami ay matuto, maging matatag, at mapagtagumpayan ang aming mga mithiin. Sa Bulacan State University Bustos Campus, salamat. Sa ilang taong ikay aming naging tahanan, marami kaming natutunan. Marami mang nagbago, kailanman ay hindi malilimutan ang magagandang alaala na naganap sa aming buhay mag-aaral. Sa mga guro na nagsilbing magulang, sa ilang taong pananatili sa pamantasan, maraming salamat sa paghubog sa aming kakayahan bilang mga mag-aaral. Sa bawat salitang pabaon na tumatak sa aming mga puso't isipan, kailanman ay hindi maglalaho. Sa aming mga magulang at mga kaibigan na parating nariyan sa tuwing kami ay nahihirapan, nagpapalakas ng loob, tagapayo at taga-suporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa kapwa ko kamag-aral, salamat dahil nakasama ko kayo sa aking paglalakbay, patungo sa aking mga pangarap. Hindi man naging madali sa umpisa, magkakaiba man tayo ng tinatahak na landas. Alam ko na bawat isa sa atin ay mapagtatagumpayan ang maraming pagsubok patungo sa ating mga pangarap. At panghuli, sa ating Panginoon, nagpapasalamat po kami sa pagbibigay pag-asa at kakayahan upang maging posible ang lahat ng ito. Salamat po dahil nakaya namin. Sa aming pagtatapos, hindi namin kalilimutan ang lahat ng aming natutunan. Sa pagtatapos nating ito, may isang pinto naman ang magbubukas para sa ating hinaharap. Ngunit, hindi ibig sabihin nito na dapat nating madaliin ang lahat ng bagay na ninanais natin sa ating buhay. Hindi mahalaga kung makamit agad ito. Ang mahalaga ay matutunan nating magsumikap upang makamit ang mga ito. Muli, maraming salamat po. Nagtapos man, ngunit hindi maiwawaksi ang aral ng pamantasan. Narito si Junjun S. Valdez ng Kolehiyo ng Inhinyeriya para sa panunumpa ng katapatan sa Alma Mater. Itaas ang ating kanang kamay sa ayos ng panunumpa at ulitin ang aking sasabihin. Buong pitagan akong nanunumpa na aking ipagtatanggol ang karangalan ng titulong aking natamo na nagpapakilala ng katapatan sa bansa at laang paglilingkod, sa kalinangan at sa pamantayan ng paaralang aking pinagtapusan. Kaya tulungan nawa ako ng Diyos. Patuloy ang pagbibigkis ng mga nagsipagtapos at ng pamantasan sa tulong ng Samahan ng Alumni. Narito si Dr. Rolando R. Gaspar, Pangulo ng BulSUan Alumni Federation para pangunahan ng panunumpa ng katapatan sa Alumni Association.
sa ating pinagpipitaganang Regional Director of the National Economic Development Authority, Honorable Gina T. Gacusan, Madam, the University President, Dr. Cecilia S. Navasero Gascon, other members of the BulSU Board of Regents, the University Executive Vice President, Dr. Chody C. San Andres, Vice Presidents, Dr. Ed Santos, Dr. Jaime P. Pulumbarit, and Engineer Erwin Magsakay, the University Chancellors, other university officials, faculty members, non-academic personnel, members of the graduating classes of 2021, and guests. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng mga nanunungkulan sa Federation of Alumni Associations of Bulacan State University at sa bawat college alumni association, ipinaabot po namin sa inyo ang maligayang pagbati sa inyong pagtatapos ngayong araw. Hangarin at panalangin namin na ang bawat isa sa inyo ay patuloy na gabayan ng ating dakilang lumikha upang makamit ninyo ang pagtatagumpay sa larangan na inyong kinabibilangan. Our reminders, though, are first, for each of you to remain connected with our beloved alma mater even after your graduation. And also, please bear in mind that as beneficiaries of the free higher education program of the Philippine government, you owe our society, and that therefore you should all become productive and diligent members of such society. That way, you will have proven that you really deserve the national investment that was endowed in each of you. Itaas ang ating kanang kamay sa ayos ng panunumpa at ulitin ang aking sasabihin. Taos puso akong nanunumpa na isa sa katuparan ng buong husay at walang pag-iimbot ang mga tungkuling nakaatang sa akin bilang kasapi sa samahan ng mga nagsipagtapos sa BulSU. Ipagtatanggol ko at ipaglalaban ang kapakanan ng paaralang aking pinagtapusan, ang Bulacan State University, at ipinangangako kong magiging matapat na nagtapos sa universidad na ito sa lahat ng pagkakataon. Kaya tulungan nawa ako ng Diyos. Isang bagong kabanata ang bubukas para sa ating mga nagsipagtapos. Nawa ang mga aral na kinintal sa atin ay ating gamitin upang patuloy na sumulong at makibahagi sa higit na pagpapaunlad ng sarili at ng bayan. Sa huling pagkakataon, awitin natin ang marcha ng pamantasang pampamahalaan ng Bulacan. We shall
Thank you.